nakarito ang video ti aso, manibali di Wivan Kagotra. Aging gamakitan ti apoy. Dagos mata nagresponde, di bombero, kalbasan na na ipakamo di pasamak, di Pasete Partelo Street, Zonto, Bangen Abra, pasado alas 6 na rabi. Kalbasan di sumagmano minutos, indeklaran ti BFP nga under control, can fire out. Nauram di sumagmano nila on the truck, ang may deliver kung may dinuvo. Imo na ni Tiraytoy, may pagarup nga dala sa god ti truck awaya, idisango ti tiyandaan, anang itunda ti panag-spark na. Lumablabas ngayon tatay tarakan circuit kwa DJ bayan antena tatay ada ti batog me bagami tatay nga DJ side na madag pupur ko namin GNT side na tatay ta makita mi tatay ko masasok nga talaga tay balad J sir tatay nag-spark ni Jayon. Apa man na nakadaron da di sango ti Novo, kimaro ti asok kanapoy, isungay niya bante ti driver di sumagmano a metro. Tatay adda kam gibatog ti palengke sir. Di umababante ak. Di nakalusot di wire nga to. Di apay di nga to apay bigla nga nag-spark na tan. So aja inyatras ko. Inyatras ko. Tapos niyalalak ti igid. Kaya lang sumabit pa rin pero hindi na umispark. Nung nandito na kami, yun umuusok naman na. Kaya nagmadali kami, nabanti namin dito kaya para walang matamaan na wire ulit. Yung nabot namin dito para buksan na. Tapos yun, inanuhan na namin ng fire extinguisher, hindi kinaya. Nag-decision na po na igitna na para habang paparating to fire truck. Sa taas, binubugan ko fire extinguisher. Eh nung habang nasa taas ako, nabugaan din po ako sa mukha nung nasa baba nung nagbubuga. Na wala na po makita, hindi na po makinga. Ngayon, nung mag-ano ako, yung pagbababa ako, wala nang makapitan. Tumalon na lang po ako para makahinga na rin. Ngayon, tumama lang po itong medyo lamog lang naman. Pero okay naman. Hindi naman nasugatan? Hindi naman po. Masakit lang. Lamog lang kasi unang bumagsak. Awamet na sugatan ti Oram kan saan met nga nadadal ti truck. Kung ti BFP, investigaran na ba ti kang rona na makaiga po ti Oram. Sa pinagmulan is under investigation pa. So sa ngayon hindi pa natin masasagot 'yan, lalo na vehicular siya, moving vehicle. Initially, during the firefighting operation, nakita namin na nasa loob talaga yung as of now, based kasi sa na-interview is nag-spark daw sa taas ng truck dahil sa nakalaylay ng mga wire. So based on observation, sa theory, sa sinabi ng mga tao na nag-spark, may possibility na kung may mga maliliit na wire sa loob ng truck, yun yung unang bibigay rin. Kasi once na mas malakas na current na ang pumasok doon sa ang nag-spark sa taas ng truck, mas unang bibigay yung maliliit na wire na nandoon sa loob ng truck. So, hindi ibig sabihin na... Not necessary na direkta doon sa nag-spark, doon magsisimula yung sunog. So may possibility na susunugin niya yung nasa loob ng truck na maliliit na wire. So pag may mag-spark, automatically ang sa loob is mga madaling nasusunog na lalo na mga karton. So ulitin ko, as of now hindi pa yon yung final na result for investigation kasi ongoing pa yung thorough investigation. Awan pa'y matinedeklara balor, dagiti na Oram. Archie Lorenzo, Balitang, Solid North.